Ngayon po gawa tayo ng ano, ng stirrup. Ginawa tayo ng tatay. Ang stirrup, ito na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 11, 12, 13, 15. Yo! What's up? At dito na po kami. Lusong swimming pool. Linis ng tubig. Basta tayo'y makagawa, lulusungin kahit baha. Basta tayo'y makagawa, lulusong kahit baha. Basta makagawa, lusong kahit baha. Amo, amo, amo. Yan po, naglalaro yung dalawa. Hello! Ganda ng sayaw natin, oh. Hindi kita malilimutan, nanhanana, pababayaan. Ayos talaga. Tiwala lang, ano pa rin, Jason? Ha? Tiwala lang. Wala lang. Oh. Sabay lang, uy. Yan. Hindi kita malilimutan. Ay. Sarap ka na eh. Sa tara. Maluya na pula. Maluya na di manok ko. Sa lublub. Maluya na di pula. Si Otol. Kasi Ate Gigi. Maluya na di pula ko. Prepare. Lublub Ate Gigi. Sana si Ate Gigi sa tubig. Lub-lub. Yung ano namin doon sa bahay hanggang dito na. Oh. Bumababa. Bumababa Dahil na? hanggang dito. Oo. Dito hanggang na. Bumababa. Yung side namin wala nang tubig. Wala na. Pwede na. Pwede nang dagdagan. Pwede nang dagdagan. Kunti na lang eh. Oo. Kunti na lang talaga. Mapaniguin. Ay, di na kayo ba ko biyahe? Kaya nga Di na kayo ba ka di biyahe ka di Roro? Stand mo.
ito. Yung ibang di mo mahigit ko yung nakita ko yung Ang mahinang nila. ang mahinang nilalag. Wala yung Sumago. Plus 1 year lang. Wala ko lang 1 year. Kaso na una lang. So, ganun lang gawin niya. Kung talagang nagsawa na kayo sa kaanong class nyo, wala na talaga. Yan. Sama-sama. Kasi lang, yung kit sumama ka lang. Ay, kataas ang views mo. Kasi lang. Yun ang buhay ng lagi mga kapatid. Yan. Lalo. Sa sarili niyang ano, sa sarili niyang para ma-monetize daw. Bumili ng 7 cellphone. Pinili yung vlog niya para ma-monetize lang siya. Sariling income. Para lang tayo. Ngayon, gano'n ang subscriber. Puro vlog lang. About sa kanya na yung vlog. Ito nga yun. Ganun ang masaya. Malapit pa tinagulong. Salita-salita na yun sa vlog na. Palo sa business na sa mga Malay natin. Nakakata ka naman namin. Kailangan natin na pumunta. Tol! Tol! Kanya ka naman, nakasaw-saw na. Eh, mawala yung sala. Ang paggawa tayo ng ano, ng stirrup.
Ginawa tayo ng tatay. Mahal. Kung sa labas, 25. Pero kung sa, mura. Mayroong available pero sa munisipyo. Ayun. Doon sa amin natin, nagsasabi ko sa bilis. Ngayon, pag-breakfast na. Doon na lang. Ang boundary pa ng asawa ko, 120. May nakita gawa nung naano ang bag ngayon, bagang maraming e-bike ngayon, naagawan sila. Dapat pag-ibay mo na siya. Ang mura. Ayaw na nung Wala na sila. kasi dati nagpa-check na siya. Eh, graduate na siya sa Punjab, kaya tricycle naman. Ayaw na niya magpa-check. Pag may pasok, malakas-lakas. Pero pag wala, ngayon hindi siya makapag-bira kasi ano yung 1.5. Ano yung una sige? Yung sa pag-aral na natin yung sa Ogo. Tapos, bueno din naman yung ultrasound ko sa wak. Sumakit ang tagiliran mo sa wak. Rason, kaya ka? Buo na ang black niya. Oo na, ilagpas na nga. Didelete ko na nga yung iba. Pag-ring. Madali lang yung ano dyan eh. Mahirap yung check-gis. Oo. Yung ginawa ko sa kapahay ko. Yes. Ay! Ano talaga? Sarin. Ano to? Inulbot ko siya saksak. Kulong. Wala. Wala akong inuulbot. Oh na ano? Bakbak, te. Adi ay, maroon yun yung aday na tinanggal ko. Adi ang brusot ko. Oo. Linti ang ta, namugugugugad ang kamot ko. All, Ah! Ano yan, huli niya sa Binti ah. Yan ano, te? Ako na kung tanong, bilara, libur kasi. Mapipirot kinta na ba ng timpaway? Nakukulit. Napabarot kung tanong si Kuya Nuli. Pero bakit eh? Kahit manigasod.
No, no. Andal ka nga. Nasa kailan mo kaya sayang. Kaya sayang. Dapat niya sabi sayang. Una ng ano? Una ng LCC? May Noel here, may Palawan. LCC. Parang hindi na babalik. Tapos yung kanak mo. Hindi mo subukan. Sinubukan mo ko talagang. Sabi ka mo. Ay, taga-bull ka. Buhay ni Jimmy. Parang life. Parang life. Bakit kaya may buhay naman life? Ano? Bakit kaya ganun? Sipag talaga ni tatay. Wala na akong masasabi sa'yo, tay. Tay, mainit naman dyan, tay. Magano ko kasi mag-sipir. Aray ko. At yan po, tapos na tayo magawa ng ano, ng stair up. Ito na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Tara, sumama ka na. Yan po, stair up. Bigay ko kay tatay. Kasi ilalagay sila doon. Yan, lub-lub. Ano, dito yung gawaan. Yan si Ate Jenny. Yo. Kinikilig ako sa comment. Yo. Ano po kain tayo? Sarap ng ulam. Luto ni nanay ni Gwen at saka ni Pula. Kasi papa niya. Utol. Ate. Ate Jenny. Si Friend Star umalis. May pinuntahan. Tinira na lang si Friend Star. Okay tayo mga ka-Jenny. Yung anak ko dati yung gallstone. Ay, guna ka siya, no? Pero yan, Ka-Jenny. Yung commander. after 1 year na naging ay na kuya. Ay na kuya. Binangaba. Chicken. Tunog commander. Masona. X8. Gawin na. Ay bawal ka sa akin to. Gawin na ka. Pagpa-injik ka. Pagpa-injik na. Bawal sa'yo yan. Oo. Bawal na wala nito. Sarap. Ako lang maligo. Sorry. Lumusong ka sa baha, te. Ha? Lumusong ka sa baha. Lumusong ka lang sa hapon. Pag gumaga yan, is not really The best. Sarap ng luto ni ate. ko dati ng ganitong pagka
pagkain, lulutuin sa taas. Eh, dati nga, namagano yung ganito po. Lasang adobo. Lasang natural. Ano nila? Sarap lang ito. Parang ngayon kung walang sili. Drinks. Kalimutan yung sili. Nakakalimutan yung sili. Balik ako ulit mag-lulutuin. Yung luto ni Angel nung ano? Matibay din. Oo? Matay? Tay, Kailan? Yung nakaraan. nasa ano kayo, nasa ligaw. Nang gumawa ng balsa. Nagluto si Cum Laude? Malupit. Naul talaga. Kapag ng manok. Naul talaga. Kung nagbalsa sira ni Dada niya. Oo. Kami nagluto din kami ng ligaw. Ano niluto mo? Biskwit. Walang kinain. Biskuit lang. Gusto mong matikman luto ni Brente? Yun talagang gusto ko matukman yung luto niya. Gabi? Ano yung ano mo tol? Mino? Wala kang problema. Lucky me. Maghawak ng gat. Problema yun. Maghawak doon. Kaya yan. Gusto mo upo ka magagapon? Haba. Gusto mo ko na lang gumawa ng vlog mo. Ako naman lang maghawak. Nga. Vlog ko. Sabi ni Bis, madami na daw kuhol. Sabi ko, marumi yan. Noy, ano? Dol! Kaya dol! Kung kukuha tayo Oy! ng kuhol doon sa kabila. Pranstar, dumating. Ay, dahil. Hindi naman matigas yung kanin. Sakto lang. Sakto lang. Marami ba dyan? Marami pa siguro. Minsan daw may nakakakuha ng isang sako. Ang galing pa yan? Adobo. Palayan? Adobo. Dalo. Pweno rin ng Yan si Idol Pranstar. Ay, naglublob. Lublob. Sabi niya Siya kanina, umikot. Main. sabi kanina ni Franstar, ayaw niya maglublob. Amo na ba? Pilitan maglublob sa tubig. Ayun na.